Makakatulong tong mabawasan ang pagkaroon ng kulubot sa ating balat sa pamamagitan ng pagbigay moisture. Sangkap lamang nakakailanganing egg yolk lang po. Pagkatapos, dito nga po ay halu-haluin mabuti. Bihirang gawin pero napakaganda ang dala nito lalong-lalo na sa ating balat. At pagkatapos, naglagay rin ako dito ng turmeric, kurot lamang ang aking paglagay. Pagkatapos, 1 teaspoon po ng aloe vera gel. Dito nga sa 3 sangkap na ating pinagsama-sama, halu-haluin lamang ito. Heto na nga ang isa rin talaga sa pagkakatiwalaan mo na magbibigay glow lalo sa balat. Dahil na rin sa pinagsamang sangkap na napakaganda ng benefits nito at nutrients, lalo na pinapalusog nito ang ating kutis. Dahil na rin sa natural na moisture ang binibigay nito, dahil na rin sa pinakaitlog na dala nito. Maraming protina at mahusay din talaga to para mag-instant glow sa ating kutis kasama ng ating mga ginamit. Higit sa lahat, walang ka-ID-ID ang iba kung ano bang benefits ang meron ng turmeric. Napakaganda po nito para sa ating kutis. Higit sa lahat, tumutulong din to lalo na rin yung pangingitim lalo sa ating mukha. Dahil na rin sa binibigay nitong hydration na nagbibigay ng rosy glow na makakatulong magpusyaw lalo sa balat na nagbibigay malambot. Dahil nakakatulong din to lalong-lalo na rin sa dark spot o yung pangingitim bandang pisngi natin, kadalasan yan at yan din talaga ang nagkakaroon pag nagkakaedad. Dahil dyan din talaga nag-uumpisa yung nababawasan ng collagen lalo sa kutis. Dito nga sa ating ginawa ay makakatulong upang maibalik din talaga ang hydration lalo na rin sa balat. Na siyang nagbibigay malusog at nagbibigay liwanag, nagniningning glowing effect ang datingan nito lalo na rin pag ginamit-gamit. Thumbs up if you like this video. Thanks for watching.